tayo nag-deliver ng soundcheck mga idol. Yan. Ito yung di-deliver namin mga idol. Yan. 3 set to mga idol. Dito kami ngayon sa Tayog, Pangasinan mga idol. Bale, di-deliver namin mga idol dito sa San Nicolas, Pangasinan mga idol. Shoutout po sa inyo lahat mga idol. Ano? Yan. Nakikita niyo po mga idol yung dinadaan namin. Medyo maaga pa mga idol. Alas 7 ng umaga mga idol. Malis kami kanina. 4:30 ng mga madaling araw mga idol. Isang kapagpaan ng umaga sa inyo mga idol. Happy Sunday po sa inyong lahat. Ito'y araw ng Panginoon para sa pagsamba mga idol. Shoutout po sa inyo mga idol. God bless po mga